Okay. Can you see these beautiful men? I mean, these handsome people in front? May favorite na ba kayo? Kasi ako may favorite na ako eh. Ka-interview mo. Uy, okay lang kayo? Wala kayo sa BCS ha? Okay, harap kayo. Uy, okay ka lang? Ano na, uber ka? Sige, okay lang. Sikat yung favorite ko ya. Ikaw ha? Yes! Ay, apo, pa nga nakitaksi ka dito eh. Sige, dito tayo sa harapan. Okay, uy, kayo ah. Okay, second contestant dito. Okay, simulan. Sige lang. Diyan lang kayo, diyan lang. Okay, contestant number 1. Dito tayo. Kalakariraing mo lang. Okay ka lang, pre? Okay lang, pre. Okay lang. Dito yung piman ko. Napan IJSMD Kalman. Kita niyo mata, barbaruti jacket na, di ba? Kala niyo nagpag-pogi to Halika dito. Anong pangalan mo at saan ka galing? Rain from Atok. Rain from Atok. Nasaan ang mga fans ni Rain from Atok? Grabe, gwapo mo naman, kuya. Okay, ilang taon na si Rain? Ilang taon na? 23 years old. 23 years old. Ay, 29 akgamin. Okay, single? Single. Uy, kayat naman to. Okay, move on ako sa contestant number 2. Nangan ka ba? Ha? Ano? Uy, bakit yan? Dito ka lang. Anong nalpas ka dyan? Okay, anong pangalan mo at saan ka galing? I'm Roy and I'm from Atok. Wow! I'm from Atok. Hindi ata nila yun narinig. Isa pa nga. What's your name? I'm Roy and I'm from Atok. Di ba? May pa-English si Kaya. Ikaw Ang kapay lang nga na Barta kataging English kan. Sige, contestant number 3. Kunada, ito yung kano nga grupo, si kakano ti pinakababaero. Grabe na giji ato ko. Yeehaw! Sa tingin mo, inya ti best nga asset mo, kinyam, ijay kinataom, what is your best asset? Smile. Ano sabi niya? Baka? Apa, dati bakam? May lote ka din ba? Dati sayo ti amba. Okay. Kunan his best asset is his Smile. Yahoo! Ismile ka, no? Mabalin nga ag-ismile ka. And 3, your cutest smile. Okay? 3, 2, 1, smile! Yan na yung cute sa'yo. Kasi sa akin hindi Ay, meron pa. Isa pa, meron pa daw. Level 1 daw lang yung pinakita. Tapos nung kanumadlaw. Sige, isa pa. And 3, 2, 1, smile! Ay. Bigla ang nahiya. Ano ba yan? Okay, thank you. Uy, okay, kayo lang. Awak kayo, Jeep Alingki. Halika dito. Ito, Uy, hello. Hello, nagkapuan tayo? Atok namin? Sige. Anong name natin at saan tayo galing? I'm Jessam from Atok. Jessam from Atok. Maangangot ko nga iti mo, ma'am. Okay lang ba nga ti price mo kat may isa nga kilo nga mo, ma? Kan may isa nga balasang? Sino? Madim ti balasang? Ayaw mo ng balasang? Or okay lang na ang price mo ay 1 kilogram mo, ma? Wala din mo, ma. Ay, wow, bongga ka. Okay, dito tayo, dito. And of course, my favorite. She call me Mr. Bombastic, very fantastic, touch me now. Ay, ikaw talaga ang nakita ko. Barbaro pa J. Levi's mo. Okay, sige, ayan. Okay. Sa tingin mo, ay wait lang, game nagan mo. I'm Winston from Atok. Ay, wow, English damatanan amin. I'm Winston from Atok. Imbag na lang ka nga ni Marlboro. Uy, isimpang basit tapno kwa gugwapo ka kaniya. Okay. Ayan. Manungay titawan mo?
26. 26! Laklakay kagayam si Kamot. Madigamin ti laklakay ngay. Okay, now, inyangay ti kayat mo ti may isang babae, what do you like most from a woman? Just a simple girl. Wait lang. Okay, ano? Anong gusto mo? Just a simple girl. Okay. Sabi niya, what he wants is just a simple girl. Gaano ka-simple? Parang ako ba? Gaano ka-simple? ayaw mo ba ng chubby? Ganon. Ayaw mo? Wala akong sinabi. Ay, ikaw wait lang gino-joke lang kita umuoo ka na naman. Tata, hindi ka naman lasing, hindi ka rin naman. Hindi naman. Okay pa, okay. So, sa tingin mo sa iyong sarili, ano ang isang asset mo? Ano ang best sa iyong sarili na pwede mong ibigay sa isang babae? Parang wala. Parang wala? Bakit parang wala? Ayaw mo yung bigote mo? Sa tingin mo, ano ang characteristic mo na maganda? O pwedeng mahalin ng isang babae? Ay, wabungga ka pinapahintay mo ko Ikaw Anong characteristic mo? Ayos lang. Ayos lang. O sige, hindi mo naintindihan yung sinasabi ko. Okay, line up tayo, boys. Line up dito. Dito kayo. Humarap sa audience. Humarap sa audience. Okay. Ang isang mechanics ng game, ayun, di ba? No sino ti agsala, iso ti maikat ijay sango. Okay, gets nyo ba? No sino ti agsala, ijay music nga itad ko, siya ang aalis sa harapan. Okay, gets? Gets ba? So meaning, kailangan yung sumayaw para maalis kayo sa harapan. Gets nyo? Meron tayong round 3 o 3 rounds para gawin ito. Ready na ba kayo? Ready? Ready ka na, cutie pie? Ready? Okay. Okay, let's have round 1 and 3, 2, 1, go! Sayaw! Oh my goodness! Wait lang. Cut. Hoy. Apay, Google, copy-paste. Wait lang. Dapat iba-iba kayo. Ikaw, dapat iba rin yung step mo, iba rin. Ayoko yung nagdadalawahan kayo, ayoko. Gusto ko isahan. Ganun. Forward. Dito nga kayo sa sentro. Sentro kayo, okay? So ikaw, pwede mong sayawan yung poste, pwede mong sayawan yon, mga ganon. Ikaw, pwede mo kong sayawan, okay lang yan. Okay! Round 2 and 3, 2, 1, music! Okay, cut. Okay, so tanggalin natin si contestant number 4, alis ka muna. Okay, maraming salamat. Okay, ayan, goodbye. Okay, may natitira lang na 4 Oy, agsala kayo ikaw sayawan mo ko hihintayin kita. Okay, ready? And 3, 2, 1, music! Okay, cut. Oy, wait lang. I changed my mind. Okay, I changed my mind. Ang may pinakamalakas na hiyaw sa kanila ay siyang matitira. Okay? Dito kayo. Hoy, okay kayo lang? Okay lang? At least adawat-wat yun, di ba? Okay. Contestant number 1. Contestant number 2. Yeah. Contestant number 3.
Ito naman, parang hindi pa kumain, no? And of course, the favorite of all, contestant number 4. Thank you so much, my dear gentlemen. Big... Yeah! Ng pasensya katahan nga siya jay babae. Okay? Now let's have may saman nga chair ditoy. One chair please. Ayun, ayun, okay. Okay, ayan. Okay? Ayan. So now, where are the single ladies? Okay? Ayan. Single ladies. Aha. Okay, oo. Sige, sige. Ayun.